isda mga ka-divers. Darno! Kailangan. Barato ra ni panghatag kay classmate man. Bankrupt ka, Day. Wala, dato. Kagwapas na maliyag isda. Wala, ako rin. Dili ang isda mo'y mahalin, I think. Murag ang namaligya. Kini siya 180 ang kilo ani niya, dami panisa. Kini siya. Lami pa sa nangaon mag milk tea do ha. Kini ano ni sa GWAPA. Pag 100 ang kilo ana niya. Kabarato ba? So mo ni silang mga nagbantay sa isda. Sa kayot. Hi! Hello mga ka-dyers! Sabay kong share sa YouTube. So, hi everyone! Oh my God. So, andito po kami ngayon sa mangrove, char. Gigutom na kayo, Ch? Yung iba nasan? So, I'm French. So, hi guys. So, thank you guys sa nanlibre, no? Sa among manager nga classmate, John Lee. Ug sa among konsihal sa Barangay Bilyaba. Day. Eto naman, di ba? Sige na, everyone. Asan mo si ano? Sandro! Dali na, sir! Dali. Ano ka? Shlo? Dali, uy! Sino nga guys, kakain na kami dahil kasi ano, hi! So hi everyone. Wow! So ngayon na sila nakapunta dito dahil. So waray po sila, so hindi ako makaintindi ng waray dahil. Oh my God, pero oh my God, talo ako best. Ang ganda nila dahil. Hindi ako na mag-vlog na. Di ba nga gano'n? Oh. Anong magagawa? Nakatulala, may lumalapit ka. Lumalapit ka. Kung ay natutuwa, kahit di sinasadya, wow! Tuwing kasama. Hoy, against! Oh my God. So sana pagkaon dahil. You know what? Mga kahigan. Mga sauna sa ato. Mga kahigan. Kahigon. Si Ara sa nato eh, chika. Kahigan? Kahigan. Nabi, ito rin katong sa video na ito nga ito nga punta itong upload. Salamat sa akin. So mo na ito guys, tsunami tighukan. Maikog ta. So, kiter na yung gamit. Kiter ang gamit. Medyo ning na-uy. Ay! Kay Manigoro. Lokoy, mag-post ko niya dahil. Wala yung katungdag ko, Milo. Mag-post ko rin hiring jowa, ganon. So, yan na guys, kainan na! Wow! Ginagalit na. Oh. Dapat yan. Kao na, best friend! Ano, nahulat na natin tanan gani. Kung like ko. Uy, si Sandro, uy, pakibang pa sa. Labang ko. Ay, naaman na ha? Oo, laban. Isa ka rin, This food, iya food, ako food. Kaya kainan na! So yan guys, kainan na dahil. Ay, surak day. Ha? Na dahil? Di ko pa ba magwala? Masok ka rin ka rin.
Alat kami lang, gamay lang kanta. May problema ni mo? So, yun na nga. Na-checkpoint, na-police siya. Ayun na na-drive. Kamuan mag... Ayan. Ryan, Google. Kaon tayo, ngit tayo. So yun na nga guys, tapos na kami kumain. Sure. Mga ganun. So video muna ako ha. Sayang sila. Saya, ubos na ubos yung kinain ko dahil. Busog na busog ako girl. Di ba nalata? Gamay lang din akong t-shirt, gano'n. Ayaw, Lee. Nag-100 million share sa YouTube. Okay. Para asa na yun? Ini? Ah. Tagay. Oh my God, ako yung labot. Nawala ito yung item ba? Kamagdamlit. Namas milip eh. Ay man. What is it? Okay, ay. Ako mga itong ayos, bigay ko sa pasod. Sandro, grabe kay Kancho, kay Kasandro ha. Si Bao. Puti kasakyan day, mga lingkod nagsabi. Ay, pero? Visit. Kaya maligo dyan ko, basta bayaran ko ni Jan, liog ka ng kayak. Ano ay? Kayak din ko pa dong duwa ko. Kasi, huwag ko pasok kay Alat day. Tagsa mo, tagsa. Ah, banana boat na lang, para daghang Hindi na siya selfie. Smile kayo siya. Dugay kayo ng Nelsas, no? Charot lang. Pakita pa dyan. Siya! Binibining marikit, ganon. Like, ano? Hi, Day! Halik, Day! Hanggang guys, nalabisitoryo gamay. See you na nga, guys. May dumating. Baka na yung bibig. May paper plate at the So, nag-uul kang dagay ng aligo?
Ikaw naman, Day. So, hi, Rina. Say hi to my vlog. Hi, Lay. Hi, Lay. Ikaw na, Day. Nakaurong kami kami kami. Oh my God! Sayan. Dito, tako. May ganyan ko dito sa kitspat ha. Laagod yung hapon. Nakamat, siguro nangyayag. Sige na. Aray, kuya. Nakita mo ako sa kuya dahil sa kwan. Same for last day. Ano sa bato? Mauo ko dahil kayo. Mauo ko kayo. Dagan man kayong tao. Yan ka tulad ng mga nagtutaw. Ato ta magtagay. Iyak to no. Kataw mo nakasulat ang iyak to no. Open to. Iyak mo nakasulat. Ay ba yan? Dali rin na. Kanta mo, uy. Kanta kayo. Uy. Uy, baka na isa kanta na yun, Day. Sige, uy. Ha? Sabi ko ka na, kaya wala kulikan. Okay na pa man. Kanta Tricho. Ayaw ya. Ayaw ni na bag. Kato na bag. Kasag pa ganit ko. Yung tawag yung bagay. Ay! Nalagi ko. Sige na, kuya. Bangat panulan yung ani. Nalagi ko na pa mag-Philippines. Kaya ako, maragi kapoy gid ko uban bagay. Timo lang. Sunod dili ka karni lang gihapon, malangit ka. Ah, hindi ko niya play. May kita kay Gwapa daw siya dahil dito. Gwapa daw ko na siya, may ikog ko. Magdalag ka naman. Sakit ko na yung mata, ang sato niya. Sabi si Aaron. Uy, Junis na ni Carla, bilang ko nag-away. Kaway sa lakaw gahapon. Sakit man ko na ang mata. Nasa kayot. Sige ko. Mas maayo na nga. Ouch. Makasulo ang mga buring. Plan na sa nato takuban. Sunod dito kanto na kayo. Sunod ito ni Ninong. Tara. So, hi. Sa Emily Ben. So, karoon pa sila. With Kuya Alches. Wah. Di ka muli kaya to. Kaning kamat ang sa pabungit, di? Sa pabungit. Sino grabe? Si Bilibit, siksik ka ginungitan. Naikog ta. Diyot inungitan, dako binuktan pa. Grabe. Taga Balya ba, boss? Oy, boss, ayo, boss. Taga, anong kalabya ka, boss? Oy, Ed, manawag na dito, dahil.